guys, it's me again, Antuy Palaboy, ang pobreng Laagan, and hey, welcome to my vlog. This is Antuy Palaboy, ang pobreng Laagan. So come and join me as we go through with this adventure. Let's go! And this is Antuy Palaboy, ang pobreng Laagan. And that's our story! Yay! So currently, we are doing a mini island hopping, so let's go! Kaya mo yan, sir, kaya mo yan. We trust in you. Huwag mo pahiya yung school mo. Tara. So, hey guys, so nasa first destination na tayo. So, this is what they call Tres Marias. We don't know if this is a private or owned by someone or ano ba, pwede bang makapasok dito. So, merong hagdan doon, no? So, siguro pwede naman din. Napaka-Instagram. We are done with Tres Marias. Bye-bye guys. So napaka-Instagrammable siya. So all you need to do is to just find ways para maging maganda yung angle ng pictures nyo. So I'm going to show you the picture na aking na-take with my models. So ito siya. Alright, and many more. So you can actually check my Instagram. Ipopost ko doon yung mga pictures na nakuha ko dito sa Tres Marias. So, change gear na tayo guys. Punta tayo sa area na pwede tayo makapag-swim. Alright, so I'm so excited. So let's go. Guys, nakatapos lang namin maligo and mag-island hopping. So guys, nabalik na tayo sa Pangan-an Island. So ayun, I hope na naririnig nyo ako kasi maingay sa likod. And guys, shout out pala sa kanya. So guys, nandito din siya Kuya Abdray. Wow! Kala ko! Ano sa'yo mo? Oh, ayan! Ayo!
Isa pa. Ano siya? Sir, say mong name, sir. Ano? Hi! Ako si Olymjin Parba. Ikaw, sir. Sir Mandawi. Mr. Mandawi ay. Ako na Mandawi na taga-Tapundok. Kasi doon sa baling isa ay. What's your name? Rodney Milambili. Rodney. Sir, ikaw, sir. Edelfonso Entry. O, diba? Napakaganda ng pangalan, Edelfonso. Si ma'am, sa'yo mo ngayon name, ma'am? Sabi. Yes. Isa pa. Okay na? Pilan ito ka buok? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 na akong subscribers na. Alright, so guys, dumating na kami dito sa Marigondon Port and the experience was very, very, very good. Yung feeling na nakapagbigay ka at saka yung respond ng tao sa'yo is napaka positive. So I hope this will not be the last time na gagawin ko to or gagawin namin to sa BYC. Sana mas marami pang opportunity na makapagbigay kami sa community itself. Alright, so I think this is the best time to end this vlog. And if you're not yet my subscriber, please do subscribe by clicking the red subscribe button and the bell next to it para ma-update ka sa mga bagong vlogs kagaya nito. Alright, so this is still Antuy Palaboy ang Palaboy Laagan saying explore because life is too short and be a responsible Laagan. Till next time, I'll see you on my next vlog. So guys, meron tayong mababait yung kanilang fireman dito. So, pinagamit kami, di ba? Ito may tubig pero smile. Ay, okay ra, mag-change kami, sir. Nangaligo mo yung dagat, nadumi pa ko sa yun. Sige. So, salamat sir, salamat. Para maging maganda yung angle ng pictures nyo. So I'm going to show the pictures with I'm going to Pabalik na tayo sa may Pangan-an. So guys, balik na tayo sa Pangan-an po. Ang falls tuloy. So guys, balik na tayo sa Pangan-an.